In this video, pag-uusapan natin kung paano gumawa ng magandang YouTube video kahit baguhan ka pala. Stay tuned. What's up mga bossing? This is Arman Sidro once again giving you the best tips and tricks on online marketing. And welcome sa aking YouTube channel. And bago ka palang nanonood, please subscribe to my channel para ma-notify ka every time na merong bagong video na ilalabas. So, video is very powerful. Napaka-powerful nito to communicate ng ibang tao. Most of people ginagamit ito sa mga marketing strategy or usually ginagamit nila yung video to have fun or ginagamit nila to have a content na makakatulong sa iba. So ngayon, in this video, tuturo ko sa kung paano magkaroon ng magandang video kahit baguhan ka pa lang. Okay, magbibigay ko ng mga tip na magagamit mo para mas ma-improve mo yung pag-video mo kahit baguhan ka pa lang. And I hope meron kang ballpen at papel na nasa tabi mo ngayon para isulat mo yung matututunan mo sa video na to. And first tip, napaka-importante na to, okay? Unang-unang tip na ibibigay ko sa iyo is create for them, okay? Kung gagawa ka ng mga video content, gagawa ka ng mga video para sa YouTube mo, para sa marketing strategy mo, gumawa ka para sa kanila. Bakit kinakailangan nila panoorin yung video na to? Anong makukuha nila kung papanoorin nila? Kasi mostly kasi na nagsisimula pa lang, lalo sa nagsisimula sa isang YouTube, nagsisimula gumawa ng video, gumagawa sila kung anong alam nila. Hindi nila inaalam kung anong gusto ng mga audience nila. Nakapa-importante yun dahil ito yung magiging reason kung bakit papanoorin yung video mo. Tip number 2, use horizontal videos. Mostly ng mga nagbaguhan, yung ginagawa nila is yung patayo na video, okay? Patayo na video. Ginagawa nila yon kasi gusto nilang parang sila yung makita. Pero nangyayari, no? Ang nangyayari pag ginagawa mo ito, lumiliit yung screen niya. And parang katulad nito pag ina-upload mo sa mga social media or sa YouTube. So, pumapangit siya. So, mas maganda is yung horizontal or yung pahiga na pag-video kasi mas wider and eksaktong-eksakto siya sa mga YouTube na format or other social media. Tip number 3, use a reduction mic. Okay, kung nagsisimula ka pa lang, okay, napaka-importante na gamitin mo kung anong meron ka. Pero, syempre, kung gusto mo magkaroon ng mas magandang content, kailangan mas maintindihan nila ito. So, kailangan mong humanap ng reduction na mic na makatulong sa'yo. Kahit anong mic na may noise reduction para hindi marinig yung ingay sa labas, yung hangin mula sa electric fan, and etc. etc. So, isa sa ginagamit ko, ipapakita ko sa'yo, is ito po. Yan. Ito po yung ginagamit ko. Isa siyang mic na pwede nyo mong bili sa Lazada or Shopee. I think 200 to 400 lang siya yung presyo niya, then additional shipping fee. Napaka-useful nito kasi plug and play lang. Pwede mong i-plug agad sa cellphone mo, magagamit mo agad. It can help you create a good voice quality sa iyong mga video. Tip number 4, use the main camera. Alright? Marami sa atin, yung ginagawa nila is dahil gusto nila makita yung sarili nila pag nag-video. Ginagamit nila is yung selfie na camera and tinitingnan na yung screen ng cellphone nila kung maganda ba yung tsura. But the problem is, pag ginagamit mo yung camera na yung selfie camera mo, yung front camera mo, ang nagpaging problema nito is yung mga quality na gagawin mong video, possible lower quality. So, kung gagamitin yung main camera, mas mataas yung quality nito. Pag mas mataas ang quality, syempre, mas maganda yung video mo. So, this tip is para lang sa mga Pinoy or tao na ginagamit nila is cellphone. Baka nagsisimula ka pa lang at cellphone pa lang yung gamit. Another tip is tip number 5, avoid noisy background or environment. Alright, so kadalasan sa atin nag-video tayo sa labas, sa loob, at meron talagang hindi natin maiwasan na merong maiingay sa labas. So tulad ngayon, medyo may maingay, may manok, may aso. So, mas maganda kung mag-video ka sa mga lugar na medyo tahimik para hindi masyadong maririnig masyado yung mga manok, tulad yan, yung aso, dahil nasasagap yan sa video. And kahit meron kang noise reduction sa yung video editor, naririnig pa rin yun. So, medyo pangit siya kung nasasama sa video. Mas maganda talaga to na gawin mo talaga sa medyo hindi maingay. Alright? So, minsan ako medyo yung mga video ko nga meron maingay katulad nito, no? Pero syempre mas maganda pa rin yung tahimik yung background. Okay? Tip number 6, look at the camera lens. Ito yung minsan nagkakamali ako at minsan nagkakamali yung mga nagsisimula pa lang. Okay? Yung ginagawa kasi nila,
tinitingnan nila yung screen ng cellphone. Doon sila nagsasalita. Okay? Tinitingnan nila parang ganito, tinitingnan nila. Pero hindi nila nalalaman na dapat nagsasalita ka, doon ka tumitingin sa camera lens para at least pag nagbi-video ka, parang kinakausap mo yung nanonood. Alright? Ito yung pinapractice ko pa ngayon kasi medyo mahirap talaga, lalo na nasanay ako sa selfie. Tinitingnan ko talaga yung screen, di ba? Pangit naman kapag sasalita ako tapos nandito ka, di ba? So, mas maganda, lagyan mo ng arrow yung camera lens mo. Diyan ka lang tumingin kasi dapat talaga pag nag-video ka sa camera lens ka tumitingin at hindi sa screen ng cellphone mo or anything. Tip number 7. Use extra lights, okay? Napaka-importante yung mga extra lights, lalo na kung nag-video tayo sa loob kasi medyo wala tayong masyadong lighting. Inaapektuhan yung quality ng video natin. So, I suggest, pwede kang gumamit ng mga lights, nasa lights nyo, gumamit ng lampshade, or bumili ng kahit yung maliit na ring light. Yung sa akin kasi nabili ko is mga 700 to 800 pesos. So maganda na yon to help you get a good quality ng video. Kahit ano, basta makakatulong mag-enhance ng camera mo. And sa una, nung nagsisimula pa lang ako, yung ginawa ko is bumili ako ng mga lead light, yung maliliit, yung dinudugtong-dugtong. Tapos bumili ako ng hula hoop, alright, yung plastic na hula hoop. Tapos dinikit ko siya sa hula hoop ng circle. Binilikit-dikit ko siya yung mga ilaw. Then, yun yung ginawa kong parang ring light. Puting ilaw lang yung ginamit ko kasi maraming ilaw. Lalo na ngayon, malapit yung December, nagsisilabasan yung ganun lead light, mga maliliit. So, pwede mo yung gamitin parang do-it-yourself na ring light. Last tip, mga bossing, gumamit ng tripod. Okay, kung nagsisimula ka pa lang, usually kasi nagsisimula pa lang ako ng pambili sa'yo, you can use your hand. Pero ang problema kasi pag gumagawa ka ng content, lalo kung pamatagalan, okay, nakakasakit sa kamay, sa mga kamay pag hinahawakan mo siya ng matagal. So, mas maganda, yung gawin mo is gumamit ka ng mga tripod. Okay, gumamit ka ng tripod na hahawak ng camera mo para at least stable lang siya at you can use your both hands. Pwede kang gumalaw-galaw kahit anong gusto mo habang nag-video. Alright? So, yun lang yung mga tips ko mga bossing. I hope na marami kang natutunan and I hope na mag-enjoy ka sa ginagawa mong video. Then, last tip para sa'yo, no? Kung nagsisimula ka pa lang, huwag kang mahiya na magsimula sa anong meron ka. Okay, kahit pangit pa yan, okay, magsimula ka. Lahat kasi ng magagaling, nagsisimula sa pangit. Okay? Ang importante, nagte-take action ka at nag-i-evolve ka hanggang maging maganda yung mga ginagawa mong video. So, mag-aral ka ng mga kung paano gumawa ng video, paano mag-edit, paano mag-translation, paano magbigay ng content, and etc. etc. Okay? Pag-aralan mo yun if you really want to be successful on your video vlog. Alright? So, thank you for watching, and if you have any questions or meron akong nakaligtaan na tips, okay, you can comment it sa baba para at least malaman rin ng iba na nagsisimula pa lang sa kanilang mga video vlogging career. So, thank you for watching. This is Arman Sidro once again, and see you on my next video. Like a Hellcat.